아유 락시와 실기다 오빠가 또 오빠가 막 Roiste panoksimashagi. Apaan? Sikit lucu siku. Si. Yêu sống mất tới vì sức à. Spilita cực con này ổn. Spilita chứ còn đi bạc đến đất sự. 뽀뽕아 Rồi, 아 나만 다음은 아 다음은 똑같다. 맞을. 준한 버거요 Spirit box. Pero okados isindaw ang tanda to. Ikaw karaksiyan. Pero soksang bendok so yak kaso. Mandi. 오늘 와가 막딱 도와주래요 말 Hello. Who is this? Talk to me. Billy talk to Nico. You're me okalos 어이 Spirit box. 야 Don't knock. You. 낙 주잇 낙 야, Ako nabdag pero. Papilya tingo sinabi yun. Naruwa siya sa clear siya naks. 어때 준아? Papili siya. 잠깐만요. Na tingo may nakpati sa kusang mitok tang kamang gira iuso ka. Iuso. Yung siya am EMF level 5 Spirit box ito kan na siya. Na okado siya siya. Okado niko. 곱셨다. Ako asing ito pingasot papili siya mito. Oyak tong niya siya. Level pambiyong nila. Level pambiyong arok dan na dipiliyok to. Aparod tumita magkakangarok tas si Masuchin. Dan natukan na sa ngarok. Freezing temperature, ghost writing, ghost of DOGS projector fingerprints. Sunod. Ha? Oy! Sumipit. Tas siya nilim. Okay. Ako kunang nayari. Paano ikita pa? Umaktatamias. No, ayun. Tawag isang naksir. Isak pasakpan. Pemiliyo na nariyak to. Kamaktak to kasi fingerprints. Ano kaya? Pero hindi ko yung... Pero ito ko siya ako siya ningin das. Yun na. Takipuga. Barışak fikrini filmleri yürüyüşüyor. Yun na ilaksima ba? Kulay kami. Hoy! Fingerprints sa kanya. 야, 잠깐만요. 예시. 이마트 느끼거려. 나 많이. Mana norong ngayak tok tawaro. Minor sa kararangan. Minus sa talagang at Yes, sir. Pabinarap kasi ko. Barışak. Tama rin si Mama. Paano ko na-edit siya? Huwag nga fik ko. F. Hindi nga siya riyak. Tokan nila yun. 그냥 조금 뭐 이러시. Ano, familiar din ko sa. 딱까만이야. Yes, sir. 아까 시야 이렇게 비타가.
Skirmimi. Tan una papiliamittu cost of qusserparaamma aayunna. Ammalortu kasi aayunna siniffiusaniani. Oh, Qusserparaamma. ei. Fingerprint sa kinreami. Karuida otta, ukunin nga matokoksin daw. Hindi nabatul. Tingo si Sata, matulangin. Natsang may takpo saan. Saan eh? So, Pamaktaktakong ito nga. nakamaktak to. Tak, Maktak to pili karo. So, what's up? Manito kang nila. Sumipit? Ay. Sino ko hindi ako ako tambaling kasto ay. Sige. Pero what? Ay! Sino ko hindi ko yung ginawa ka? Ganun Pagkakaktak pa mo. Ano tong nakto eh. Ha? Pagkakaktak pa ano tong nakto eh. Pinana? Takubuga. Kano silingo na. Gago ka takik kami. Silingo. Ino? So. Lama ko slik sinang gitu. Nagkaktuin na. Pero saksak ka daw na. Ew! Ashirimi. Ayun na. No? Tako nga isa ko. Una sila kayo. Saan ka sa oksi mo? Amod? Una sila na siya. Saan ka siya? Ay! Karip mo? Ay, rakswa! Singit daw pa ito kung pagamak. Nagos? Nope. Magtusani ko ito. Pero ako takta nakasaragkakta nga. Takta si Manggis. Takta si Mangga kaya kami. EOGSU와 독간다 ka. Anyway, sakti na kami. Si Sak to sa kisimaro ka. To siya ko naksa. To siya sinang nagkikisang ba? Chup ko siya. Apiap ko siya. Ang nakat kayo toksyon ko. Di? Kunod? Tokusunga tangniuragaru. 당내에서 저거를 신랑 이렇게 Tusawag kita mata. 미친을 주사 신랑 그래. Tusawag kita kasi okarukaruama tusak parungiro. 저 주사 신랑 이렇게 오면 왕 엉망.
Lopid yak staunga sil. 약사정업이요. 다 독거가 웰시 슈팅이랬지. 이슈. 아, 시에네 저가 포트나이트 문을 나가.